mga serious question na dapat mo rin paghandaan. Ang rami! So, another 5 set. So, good luck. So, kung nakalusot ka dun sa mga kalokohan, dapat mas magaling-galingan mo to, ha? So, let's see. Okay, bunot. Para sa ating first heavy question. Para sa'yo, ano ang respect? For you, what is respect? For me, I believe that for me, the word respect is equivalent to the word silent. Whatever we hear, whatever we just see, kung anong nakikita at naririnig, silent lang tayo. At yun ang pagiging or pagbibigay ng respeto sa kapwa. Thank you. Aday, thank you. Oo, no? Kasi kung minsan tayong mga kaibigan, akala natin kapag na-approach natin sila is okay lang. May mga time naman kasi talaga na dapat yung proper timing na pagbibigay ng advice. Kasi minsan may mga tao naman na ayaw eh, di ba? So let's give it to them kung gusto nila. Ano talaga yun? Correct. Ang taray. So, silent na lang. Okay, next. Next question. Para sa'yo, ano nga ba ang mas mahalaga pagdating sa usapin ng pag-ibig? Okay. Ano ang gagamitin mo? Ang iyong puso o ang isip? Well, ladies and gentlemen, I believe that I will use my heart compared to my mind. Kasi heart speaks louder in terms of love. Kasi itong puso ang nakakaramdam ng affection, ng feeling kung mahal mo ba ang isang tao. Pero itong mind ang magdidesisyon kung mamahalin mo ang isang tao o hindi. So, in terms of love, I will use my heart to love a person. Kasi in our mind, a lot of circumstances, no? A lot of obstacles. Para bang mamahalin ko ba siya? Ang raming tanong, but in heart, kung mahal mo talaga siya, siya na yun. At wala ng hesitance or mga hesitations. And I thank you. Oo, no? Pag sinabi niyo, mahal ko yan, mahal ko yan. Oo, Hindi dahil na- puso talaga. Mahal ko ba ito? Hindi. If you are Kung may ganun tanong, isip mo na yun. Oh. Ay! Nakakabog! Thank you so much, Negi, for the hair of Althea. Super dryness na. Okay, next question. Taray ha. Palalain natin ang onte. Ang sakit niya. Ano sa tingin mo ang pinakamalaking problema ng isang komunidad kaya hirap ito umasenso o umusad? I believe that ang pinakamalaking problema ng isang community kung bakit hindi ito umuusad ay yung mentalidad ng karamihan kung saan nandun sa community, yung mga taong, mentalidad ng tao na okay lang sila, na ganun ang sitwasyon nila. No, if you will say na okay ka na mahirap ka, that's it. Yun na yun. Hindi ka na uusad yun. But in fact, kung hindi mo iniisip na ganun lang kayo, na mahirap lang kayo, so you will move on and you will do a lot and you will, lalabanan mo lahat ng opportunity na nag-await sa iyo sa labas. So yung mentalidad ng isang komunidad, ng mga tao sa isang komunidad, na okay lang sila sa kanilang status o sitwasyon. And I thank you. Correct! Ibig sabihin, huwag ka lang makonte. Hindi masamang mangarap. Yes, diba? yes. Hindi masamang mag-expect ka pa ng mas maganda o mas malaki para sa family. Kung yun naman yung worth it naman para sa'yo, di ba? Kasi according to the PSA, the survey or the research of the Philippine Statistics Authority or in the office sa ating bansa, karamihan kasi 8 out of 10 Filipinos stated na okay na talaga sila na mahirap sila. Because there is government. So talagang inaasa nila sa gobyerno yung status nila sa buhay, yung pagkain nila sa araw-araw. Kaya maraming mahirap na Pilipino. Kasi ganun ang mentalidad. Ginamitan ng PSA. Kasi asan pa ako? I was work at Rebisco company. Tapos kasi sa by team, ako yung naging representative, parang na leader din sa mga apprentice. So ako na representative
to attend a seminar. So, isa sa speakers si PSO. PSA. PSA. Kaya nalaman ko, ganun pala yung mentalidad ng mga tao. So, wala na ko sabi. Nakompleto ko na. Okay, dalawa na lang. Tingnan natin. Kaya di bawal mangarap talaga. Hindi masamang mga Bawal hindi masamang mangarap. mangarap. Ay, nako ito. Aray. Kung makakaharap mo ang ating Diyos, Okay. ano ang itatanong mo sa Kanya? At bakit? I believe, ladies and gentlemen, kapag makaharap ko si Lord, si Lord God, itatanong ko talaga, kasi I am basing on the life story of mine. I am basing the life story of all the others like mine. God, bakit mo hinahayaan may broken family? Kasi Lord God, dahil hindi mo hinayaan na magkaroon ng broken family, meaning hinayaan mo na magkaroon ng mga may mga anak na hindi ma-feel yung affection at love ng isang magulang. At ang iba kasi they went to the wrong way, which is nalasing, nagkulong, nag-addict o napasama. And the other few of them nasa right way kung saan nag-motivate at gumawa ng paraan para mabuhay. So tatanungin ko sa iyo, but Lord God, bakit nagkaroon ng broken family sa ating bansa? Sa ating mundo. And I thank you. Naramdaman ko yun. Talaga. Wala kasi akong tatay. Bakit? Broken family din kami. Ano din sila, naghiwalay din sila ni mama noon. Ay, parang, tapos date lang. Bakit ikaw umiyak, ako ang guest? Hindi kasi siya, 2013 lang kami nagkakilala. Matagal rin. Oo, parang 2013 na kami. Siya umiyak. Namatay kasi siya nung 2 years bago nitong pandemic. Tapos parang gusto niya na talagang magstay sa amin. Gusto niya nang... But he has other family. Oo, mayroon na siya pang-apat na So may ano ka? family. May half-sisters half and sisters brother. ba? Oo. Okay. Parang parang sabi ko, ano ba yun? Parang huli na? Ano ba yun? Parang... Oo. Kasi ayoko rin nun agawin yung yung chance dun sa sister ko na buo yung family niya. Kasi kami, parang feeling ko nun, okay naman kami kahit walang tatay. I mean, okay lang. Hindi ko sinabing okay. Kami, kayo. Okay kami. Okay lang, yes. Kasi nasanay na ako, lumaki na ako, parang tumanda na ako ng walang tatay. Kaya... Itong mama ko kasi nararamdaman ko rin na namimiss niya yung papa ko. And so as may papa, bago siya mamatay, 2 weeks before siya mamatay, nag-stay siya sa amin and nangako siya na, sabi niya, January, sige, babalik na ako sa inyo. And December 31, doon siya namatay. Ay, okay. Ng So hindi na New Year na tuloy yung January, umuwi siya. Pero yung picture na lang niya na nawala. nawala ako noon pa man. Wala kami sa kanya noon pa man. Ngayon, meron na kaming picture niya. So, thankful lang ako kasi kami ng mga half-brother and sisters ko from Davao. Tapos yung half-brother ko ngayon nakasama ko sa bahay na babantay sa mama ko. That was coming from your father's side? Oo, Okay. sa papa ko. And yung, okay kami, magkakasama kami na nung puro na. Pero sa the first family sa papa, which is your mom, Dalawa ilan lang. kayo? Okay, dalawan kayo. Ayun. So, kasi sila ng kapatid kong yun, yung sa mismong kapatid ko, nagkaroon talaga sila ng bonding ng papa ko, nagkikita sila, nakakapag-usap sila. Ako talaga kasi ayoko noon. Siguro kasi ang hanggang napunta sa akin yung responsibility, lahat. Parang, Talaga. tapos ang dami ko rin ng lalo na sa'yo, syempre ka, wala ka na. Oh, Wala swerte kang ka tatay. kasi may mama ka. Oo. Ako talaga walang-wala. Pero Iwan ako. totoo kasi yung It's tanong. zero balance. Totoo yung tanong mo eh. Totoo yung tanong mo. But, Lord God, why Okay. did you let a broken family happen, no? Kung sakaling sasagutin mo yung tanong mo, Silbi ako si God. ah, Kung bakit may broken family. Maybe, may broken family kasi destiny yun. Like, I believe na destiny, we have different kind of destiny kasi. So yung mga broken family, destiny na yun. But, let's put on our mind po na lahat po ng challenges, lahat po ng mga negative na happiness and experiences na naranasan ay hindi po yun magiging negative lang, no? Gather them all and make that as into positive na mamotivate ka to move on with your life.
use that as your inspiration na kung sakaling magkakaroon ka ng pamilya, dapat din yung mga magiging anak mo, don't let them experience what you have experienced. Magiging motivation mo yun, magiging inspiration mo yun. Thank you. Siguro ako talaga, parang, at least ako nasabi ko na, napatawad ko siya bago siya mawala. Yun yung isa sa mga reason ko kaya ako nakipagkita sa kanya. Para For settlement? For kung closure? hindi ka man na tumira kasama namin, at least alam ko na napatawad na kita, na nasabi kong, okay lang yun pa, I love you. Alam mo yun, na nakilala mo rin ako kahit ganito. Kasi ako, whole my life, talagang all of my foster families, they keep on asking me nga, Mar, why don't you, bakit hindi ka marunong mag-sorry? Ako, marunong ako mag-sorry, for example, pag mas simple lang. Pero yung mga deep talagang kasalanan, hindi ako marunong mag-sorry. At hindi ako marunong magsabi ng I love you. Kasi I wasn't experienced that di ba? Kasi the first siguro na lessons is from the home, di ba? Yung parents mo talaga ang magtuturo at mag-guide sa'yo. Pero hindi ko naranasan na mag-I love you, mag-I love you pa. So bakit ko lang hindi ko sinasabi doon? At hindi ko naranasan nga, I'm sorry, ate, I'm sorry. Bakit hindi ko nasasabi? Pero marunong ako magpatawad But kasi all my life, hindi ko napatawad yung papa at mama ko. Because of what they have done. And the same thing to my ate kasi umalis siya, hindi niya ako kinontak. Actually, pagpunta ko dito na Manila, a lot of opportunity kong na natanggap ko, which is nakontak ang ate ko, nakontak ang mama ko, nag-sorry ako, pero doon namatay siya after the morning. But napatawad ko ng papa ko, kasi 2012, namatay yung papa ko. And we've talked, siya nga, sabi niya, bakla ka rin. Oo, bakla ako. Ba't hindi mo alam? Kasi hindi na ako diba? Siya nga, okay, I'm so proud of you, na bakla ka, na ganito, continue with life. I'm so sorry na naging... Nag-sorry din nag-sorry siya. Na hindi daw nila dream na yung landas na natahak ko ay hindi nila dream na ganung landas ang natahak ko. Nawala sila. Nawala sila. They dream on a happy family also. Pero kasalanan daw ni Papa kasi nasigero si Papa. So after that, we cried because ganun na, ganun. Nilabas ko na. Ganun galit ko, nilabas ko na. Then after that, I went to church. I asked my spiritual advisor na ganito yung mga brother ko in nag-group ko sa church. After that, napatawad ko na siya talaga. Pero napatawad, nasabi ko na yun, pero doon, kasi pag nasabi mo, hindi pa yun whole di ba? Hindi pa yun buo. Oo, kasi giving, kayong mapaforgive yung isang tao is not instant. Time to time talaga yun. So, pagbalik ko, after 1 week namatay siya. But, I already told him that napatawad ko na siya. So, pero pagkamatay, magaan ang feeling ko pagkamatay niya. Hindi malungkot kasi. Hindi mabigat. Or meron kang pinagsisisi na sana, ginawa ko noon, pag ganito. So, di ba, at least walang pagsisisi. Sa mama ko naman, sa mama mo? nag-video call kami, wala akong narinig sa kanya, iyak lang iyak. But I told her, kasi nag-conference kami with my ate, we told her na napatawad ka na namin. Kasi, ganun din sabi ni Papa na ganito, hindi na ako iyak kasi tapos na akong umiyak. So, ganito. So, napatawad, at very happy siya, nakangiti siya. When she said goodbye, bye, ganun, parang nag-end ng call. Kinabukasan namatay siya. Parang yan yung hinihintay niya siguro. Kasi she keeps on asking, yung nag-help sa kanya. Sinusunod yung mga pangalan namin, please, search mo sa Facebook, please contact them, na ganito, na ganyan. Ano ba yan? Ang bigat naman. So, na-contact kami. So, after she contacted us, so nag-conference kami lahat, na gano'n, nag-video call, gano'n. Bakit tumawag? Patay na siya, wala na siya. Pero yan yung hinihintay niya. But sabi nung nag-contact sa amin, sa amin, parang daw siya, 3 years na siyang nagsasuffer sa kanyang sakit. Diabetic kasi siya. So naghintay na lang talaga rin. Bedridden na siya. So gano'n. Hindi namin alam kasi we don't have any contact, di ba? So yung past lang, yung last day lang, nalaman namin gano'n pala siya. Nakita kayo nung Hindi. kinremit na siya? Hindi.
Kanina pa siya nilibing. Ha? Kanina pa siya nilibing. Kabago na siya namatay. Ha? Ay, hindi niya alam talaga. I'm Bago so- na siya namatay. Nilibing siya 3... Ngayon kasi pandemic, 3 nights, 3 days lang, di Oh ba? my God. Oo. Nito lang, nung pag-uwi mo dito sa Manila. Oo, talaga, pag-uwi ko, nagkakontakan that was, kayo. that was, yung wala ka pa dito. one Talagang hindi week, nila ako ma-talk. Kasi I am, Nasa mabigat ka mabigat pa, mabigat pa ang pagkaramdam ko. But after we talk, umiyak na ako, sinabi din, bakit umiyak si Melmer, gano'n. After that, nag-video call kami, napatawa na namin siya. Pagka tomorrow, sinabi ko Brenda na marami akong ganito. Pag ito pala sabi ko, patay na si mama. Na-shock din siya kasi the day before, sabi ko na, nagkita namin ni mama. Sabi niya, okay. Pagka tomorrow, sabi ko na, patay na si mama. Ha? Shock siya talaga siya. Pero kanina nilibig na po si mama and I'm so thankful sa lahat po ng tumulong, sa lahat po ng kapitbahay na tumulong sa paglibing ni mama. And thank you so much. Sa lahat ng sponsored, maraming And salamat. I know, your mama and your papa is very happy. Oh. Kasi, hindi ka naligaw. Hindi What ka I'm naging wishing, masamang oh tao. yes. And what I'm wishing Yeah. for now is, sana in peace na sila. Talagang, hindi na sila magpaparamdam kasi hindi in peace. Ako naman gusto ko pa nilang Makasama din naman. Diyos ko naman. Yung talaga in peace na sila. I hope so na in peace na sila. Na okay na sila kung saan na sila. And I know your papa and your mama will guide you na. Mm. Talaga. I mean, and for sure, kung ilang taon man kayo hindi nagkasama, lagi na din nila yung pinagdarasal sa Panginoon na huwag kang naligaw ng landas at mapahama. Oh, nakakatawa naman to. Alam mo, Salamat. I'm sorry ha, hindi Okay naman ka na. Alam mo, all my life, kinalimutan ko na sila. But hindi ko sila kinalimutan na i-join sa prayer. Lagi. It's good. Oh. I love you, Melmar. Nakasarap-sarap ng kwento, kaya naman magta-30 minutes na tayo. Ayan. Oh, eto na, nako. Dumaka na tayo. May isa pang tanong mo. Parang pang ano na yun, pang isang episode na yung story na yun na. May nakapag-interview na ba sa'yo na? Alam mo, Sir Brenda. Kasi sabi niya mag-interview si Melmar, ikaw lang. But it's okay to share naman. In fairness. But sabi ni Brenda, i-interview niya ako sa parang from the very beginning of my life story na-remember ko lang. Hindi, alam ko mas marami pang makulay na kwento ng buhay mo ang may share ng iba nating mga social climber sisters sa ating mga vlogs, sa ating mga followers, sa inyong mga fans. At alam ko maraming magmamahal din sa'yo. At maraming makaka-relate sa mga experience mo. Ikaw nga nakarelate ka, di ba? Oo, grab. Natamahan kasi ako sa sagot mo. Kasi nung una ko talaga hindi. Just like you, hindi, oo, totoo yun. Oh, yun. Tapos iniyak ko lang. Tapos after yun, iniyak ko siya. Okay na, pero hindi pa buo. Correct. Hindi naman talaga agad-agad. Okay. O, eto na. Naku, bago pa tayo. Okay, let's shift the aura. Let's shift the angels. Eto na para sa uling katanungan mo. So, wala ka ng choice. Ito na yung last question mo. Yes. Ikaw naman po. Okay. Regarding naman to sa sitwasyon ng ating mundo. Okay. Anong pinaka-importanting aral ang natutunan mo sa pandemic na nararanasan ng buong mundo? Okay, I believe na the very important lesson that I have learned throughout the journey of pandemic, majority of pandemic, is the sense of giving, the sense of sharing. Alam naman natin during pandemic, marami naman ng trabaho, marami naman ng opportunity. Even ako as a event host, nawalan din ako ng parang mga bookings o mga racket para hosting kasi bawal ang mga events. So, sabi ko, what happened to the world? But as part sa aming grupo, meron kasi mga NGO na part ako sa group. And then we decided na it's just not a pandemic but also a hunger times kasi. Parang time ng kahirapan tayo ng gutom. So we decided, we reach out people, especially those people, na mga friends namin, na nag-sponsor talaga. So we made an event na this is what we call the outreach program, the outreach activity wherein we give ayudas, we give some bigas, ganun naman, di ba? So I learned na, sabi ko, despite of the darkness that we face during the pandemic, there is still light, and that light is giving hope to us, but not just for you, but you also giving hope. I-share mo yung light sa iba para maliwanag na ang iyong mundo. So share that light to others
by sharing your blessings, by the word generosity and the word, the sense of sharing. Ganun. The sense of giving. And I thank you! Alam mo, sarap ititigan. Parang mas gusto ko na lang makinig. Thank you so much, Melmar! Yay! Ako, Thank you, Althea, for this. ang bongga ng mga sagot mo, in fairness. Alam mo, ako din, base din sa mga sinabi mo, ang dami ko rin natutunan. Oo. Para may pulot of the day ako. Hindi totoo yan ha, di ba nitong pandemic, ang dami talaga walang trabaho. Talaga, Ako, thankful din ako sa mga classmates, sa mga friends, sa mga newly friends, mga bagong kakilala, mga katrabaho ko sa industriya. Of course, the social primary sisters, the family, maraming salamat din sa mga suporta nyo. Guys, even may families, may tito and titas, may mga kapitbahay, kahit yung mga simpleng ulam. Oo, paramis na ka, parang, ala Lord, thank you, ligtas na naman yung buong araw namin, yung ulam, alam mo yun. Kasi kami din wala kami pera, so we can ask, paano kami makahanda walang kami pera? By the sense of giving kasi, hindi rin talaga matigas yung money yung binibigay mo. How about the affection, no? How about the attention or time that you will give to the others? Correct. Yung kakamustahin mo lang, Yes. yung kakausapin mo lang, Oh, that kamusta ka is na dyan? also Kamusta kayo? part of sense of giving. Giving, correct. Ang taon. And I thank you ka talaga. Ayun, Yay! maraming salamat muli, Melmar. Nako, grabe to ha. Sigurado ko na papatok itong chika. Na alam mo, isa na talaga pangarap ko at prayer ko ngayon. Ano? Sana na-record to. Sure na siya. Kaya di na-record na. Ayun, maraming salamat po sa lahat ng ating mga followers and subscribers ng aking YouTube channel, Ma'am Shi G, at ang aking Facebook page, Althea Baba Boom. Ayun muli, ito pa rin po ang inyong Ma'am Shi. Ma'am Shi G, maraming salamat po kasi ang bongga, malapit na ako mo-monetize. Please do subscribe, please support naman po Ma'am Shi G and also the other vlogs for the social cam, especially Brenda. Manila and of course sa Sa mga sa nasasaan. province. So I will be having my vlog soon Very after soon. 40 days ng mama kasi parang 'di ba parang ano ba? But after 40 days kung kompleto na ako magpapasaya sa inyo. Correct. Para mas buo. Ah, yes. The word mo talaga. May pahabol pa rin talaga siya. You can add me on my Facebook account, Melmar Ladrera. Just search Melmar Ladrera po. And PM me kung may order kayo ng aming Tapa, sisig, at chicken. Nako. Yes. And Still of course, available pa. ang limonata rin ni ano? Mia Mia Kaloka. Ayan. Maraming salamat. And of course, sa tumulong sa akin sa magbibideo na to, nako para kay trupang Dominic Ojero. Hihiyo, mabay si Dominic. Talaga. Thank you so much. Charlie. Thank you so much, boss. Wow, boss. Ang trupa natin yan. Muli, magkita-kita tayo para sa akin susunod pang mga vlogs and content. Thank you so much sa mga compliments ninyo. Once again, this is Ma'am Shi G. God bless you all! Bye!